Kaning tanan, recently I received Facebook account nga na-hack. Then I tried to fix some of the accounts na na-report, especially sa mga friends na ako, no? Sad to note, so wala yun na fix. So better kung na-hack siya, ato na lang i-report, no, sa Facebook. So things, click lang nato. So after that, pangita ang use two-factor authentication. So kung kinsa ang nag-access sa atong Facebook accounts, so i-click na to ning use two-factor authentication. Then nakabutang diri, no, ang add extra security with two-factor authentication. So kining two-factor authentication, once mag-sign in ta sa atong Facebook, mangayo siya og ginatawag na code. So nag-pop up siya, no, so nangayo siya og security method kung unsang pamaagi nato, either ba sa authentication app or sa through SMS cellphone. So karon akong pilion ning authentication app. Sa katong mga Android user, so pwede sila mag-install ani sa Google Play Store. Free in open source app ni siya. I-search lang niyo sa Google on Play Store. So pwede po text message, so mag-add lang tag phone number sa atong existing na na SIM na active. So ang ginagamit nako kuno authentication app. So kung pansin nato, no, nagamit ko og Brave browser, which is bag-o karon na internet browser na safe. Click lang nato ni. So kailangan atong Google Authenticator i-install nato ni siya, no, sa through cellphone, sa Android. So tanang mga Android user, so kailangan i-search niyo sa Play Store. So i-click lang install. After sa Android phone, so mao na siya ang steps. So mga siya og nag-encode. So for the 190. So
na-save na siya. So, karon pwede ninyo pwede ninyo i-change sa yan, pwede nyo i-change authentication. So, pwede nyo turn off. So, turn off. Tapos, may na siya password. Pwede na to i-change sa Google Authenticator app. So, two-factor. Hindi na punta sa Authenticator. So, kini siya nga app. So, muna itong i-install. I-click na itong install. Since kini siya, naka-install na sa akong device. So, open na. So, yun. So, okay na siya. So, tanaw na to. Pag login na to, sign out. In na to. Balik. Authentication.